Ilang minuto pa ang lumipas. Biglang lumapit sa kanila ang lalaki at nagtanong ng, "Mga Ginoo, may kailangan ho ba kayo?" kasabay ng pagwika nito ay ang pagtitig nito sa lahat ng kasama ni Dario na para bang meron itong nais ipahiwatig. Hindi naman nila ito gaanong pinansin sa kadahilanang nakatuon ang kanilang wisyo sa kwintas nitong suot-suot. Wala naman ho kaming kailangan. Bakit ho? Masama ho bang kayo'y tingnan? Sagot naman ni Dario. Nang marinig ito ng lalaki, pinili nitong lumisa na lamang sa kanilang kinaroroonan. Di na nito nagawa pang kumibo dahil sa maaaring napagtanto nito na tama nga naman ang punto ni Dario. Sa pagtatapos ng kanilang gapasan, ay naging maayos naman ang takbo ng lahat. Pantay-pantay noon ang kanilang naging hatian upang kahit papaano'y meron ding maiuwi ang kanyang mga kasama. Sa pagbalik nila sa kanilang baryo, ay muli nilang nakita ang lalaking minsang nakausap nila sa palayan. Nakaupo ito sa isang kubong malapit sa daan at nakalabas ang medalyon nitong labis na ikinakasilaw ng mga kasamahan ni Dario. Ginoong Dario, para ho atang hinahamak tayo ng lalaking yan. Sabihin niyo lang ho at bibigyan namin siya ng pangyayaring magpapatino sa kanyang isipan. Bulong ng isa niyang kasama. Nang marinig ito ni Dario, pinili niyang huwag na lamang sagutin ang sinabi nito. Ilang minuto pa ang kanilang ginawang paglalakad at hindi na malaya ni Dario ang pagkumpronta ng kanyang kasama sa lalaki. Hoy! Kanina ka pa nagpapapansin ha? Kung may kailangan ka sa amin, sabihin mo na. Huwag mo na kaming paglaruan dahil pangako, hindi kami ang nais mong maging kalaro. Wika ng isang gabunan. Nang marinig ito ni Dario, agaran din naman nila itong nilapitan upang pigilan. Paglapit nila sa kinaroroonan nito, ay biglang iwinaklit ng gabunang yon ang kwintas na suot-suot ng lalaki. Sa pagkatanggal ng kwintas nito sa kanyang leeg, ay tumawa lang naman ito at nagwika ng, "Patay ka na, tol." Dahil sa sinabi ng lalaking yon, mas lalo pang nagalit ang mga gabunang kasama ni Dario. Animoy ang lahat ng mga ito ay naisaktan ang lalaking yon dahil sa kanyang sinabi sa isa nilang kasama. Nang marinig naman ng gabunan ang sinabi ng lalaki, ay bigla siyang nakaramdam ng pagkamanhid sa kanyang kamay na para bang dahan-dahan itong nawawala ng buhay. Dahil sa tumataas na noon ang tensyon sa paligid, kung kaya't napag-utusan na noon ni Dario ang kanyang mga kasama na bumalik na sa kanilang tahanan. Hindi na noon gaanong napansin ni Dario ang nangyari sa gabunang humawi ng kwintas, sa kadahilanang naging abala siya sa pagpipigil sa iilang naisunggaban ng lalaki. Sa pagdating nila sa kanilang tahanan, agad namang sinabi ni Dario ang mga nangyari. Isang araw lamang noon ang lumipas at nabalitaan na noon ni Dario ang pagkakaroon ng sakit ng kanyang kasama. Bago pa man niya narating ang pamamahay nito, ay tuluyan na nga itong binawian ng buhay. Ang tanging nadatna na lamang ni Dario sa pamamahay ng isa niyang gabunan ay nagsisiiyakan nitong mga pamilya at kaibigan. Habang patuloy niyang tinititigan ang kanyang kaibigan, ay halos manginig ang kanyang buong katawan dahil sa galit. Alam niyang walang kapatawaran ang ginawa ng lalaking yon, kung kaya't kinakailangan nila itong maparusahan. Sa mismong araw ng pagkamatay ng kanilang kasama,
ay pinili niyang gumawa ng hukbo na siyang maghahanap sa kinaroroonan ng lalaki. Ang hukbong ginawa noon ni Dario ay magbabalita sa kanila sa totoong pagkatao ng lalaking yon. Ilang araw din sila noong naghintay ng balita upang makilala ang buong katauhan ng lalaki. Hindi kasi noon maaaring ipagsawalang bahala ni Dario ang abilidad nang pumatay sa kanyang kaibigan, gawa ng hindi madali ang pagbao ng sumpa sa isang gabunan. Sa pagsapit ng gabi noong mismong araw, pinili nila Daryong mapag-usapan ang tungkol sa nangyari sa kanyang kasama. Nang marinig ni Lola Astring ang kwento nito, ay nagwika ito ng, "Mananambal ang nakaharap ninyo, Dario. Sigurado akong kargadong agimat ang nahawakan ng iyong kaibigan, kung kaya't ito ay namatay. Normal lamang na mangyari ang bagay na yon dahil sa purong kanan ang hinawakan ng nilalang na merong bahid ng kasamaan." Nang marinig ito ni Dario, ay bigla na lamang siyang nagulat sa sinabi ng kanyang asawa. Alam niya kasing umiiwas sa gulo ang mga mananambal, kung kaya't labis siyang nagtataka sa inasal ng lalaki. Maaaring meron itong rason sa likod ng kanyang mga ginawa, at yun ang nais malaman ni Dario. Ilang araw pa ang lumipas, tuluyan na ngang nakabalik ang hukbong kanyang inutusan. Sa pagbabalik ng mga ito sa kanilang tahanan, halos labis-labis ang kanilang panghihina na nadarama. Halos hindi kasi nila nagawa noong kumain ng ilang araw, gawa ng nakaya silang mailigaw ng mananampal. Sa paglapit ni Dario sa kanila, agaran din naman nagwika ang isa sa mga ito ng, "Ginoong Dario, nakatira ho sa bundok ang hinahanap ninyo. Sa tuwing Biyernes ng hapon, bumibisita siya dito sa baryo upang puntahan ang kanyang lolo. Ayon sa mga balitang aming nakuha sa iilan naming nakausap, ay isa umanong albularyo ang lalaking yon. Wala na kaming nakuhang impormasyon sa pagkatao nito dahil hindi namin magawang makalapit sa kanyang tahanan." Kasabay ng pag-uwika noon ng gabunan ay ang paglapit naman ni Lola Astring kay Dario. "Mahal, isama mo ko. Malaki ang may tutulong ko sa inyo upang makausap nyo ng mahinahon ang mananambal. Kung wala naman kayong paghihiganting nararamdaman sa inyong sarili, ako na mismo ang gagawa ng paraan upang kayo ay magkapatawaran." Sagot naman ni Lola Astring. Nang marinig ito ni Dario, halos hindi niya magawang sumagot sa sinabi ng kanyang asawa. Animoy, tutol noon si Dario na makipagkasundo sa mananambal sa kadahilanang wala naman silang masamang ginagawa. Bago pa man lumipas noon ang mismong araw, ay napagpasyahan na ng kanilang pangkat na hanapin ang mananambal na yon. Ninais nilang pasukin ang pinagtitirahan nitong bundok upang doon na nila ito makumpronta. Ang ginawa naman noon ni Lola Astring ay ang iwan si Pilo Carpio sa kanyang mga magulang upang malaya siyang makasama sa pangkat nila Dario. Kinakailangan nila Daryong maisama noon si Lola Astring sa kadahilanang siya ang magiging susi ng kanilang pangkat upang mabasag ang anumang patibong sa paligid kagaya ng mga bagat at panligaw. Nang mapasok na nila ang bundok na pinagtitirahan ng mananambal, ay naging maingat na sila sa kanilang ginagawang paglakad. Si Lola Astring noon ang nanguna sa kanilang grupo, gawa ng purong kanan ang kanyang abilidad na taglay. Nang marating na nila ang kalagitnaan ng bundok, ay doon tumambad sa mga mata ni Lola Astring ang mga baon sa lupang bagat ng mananambal.
Hindi lang ordinaryong bagat noon ang nakalibing sa paligid. Gawa ng punong-puno ito ng mga sumpa at orasyong kikitil sa kahit anong nilalang na mapapadpad sa lugar na yon. Nang masipat ito ni Lola Astring, ay pinili niyang lapitan ang nakabaong bagat upang ito ay kunin at basagin. Dario, dumito na muna kayo. Huwag niyo na muna akong susundan dahil ipinagbabawal sa lupang ito ang anumang nilalang na merong bahid ng kasamaan. Wika ni Lola Astring. Nang marinig ito ni Dario, pinili naman niyang tumango upang maipakita ang kanyang pagsang-ayon. Kasabay ng pagtango noon ni Dario ay ang agara namang paglakad ni Lola Astring papalayo sa kanilang grupo. Habang ito ay pinagmamasdan ng kanyang asawa, bigla naman niyang napansin ang pagiging kaswal ng paglakad nito. Animoy, wala itong iniisip na peligro sa paligid, na tila ba gamay na niya ang lugar na yon. Sa paglapit ni Lola Astring sa isang punong hindi gaanong katandaan, ay agaran din naman niyang hinukay ang ugat nito. Matapos niya itong gawin, doon tumambad sa kanya ang isang supot ng tela na merong laman. Maniwala kayo o hindi, ang laman ng telang nahukay noon ni Lola Astring ay isang buto ng diwata na matagal nang namatay. Nang masipat niya ang bagay na yon, ay halos hindi niya mapigilang mamangha sa mananambal na kanilang makakaharap. Alam niyang bibihira lamang ang nagtataglay ng ganoong abilidad sa mga bagat, kung kaya't naging palaisipan ito para sa kanya. Ilang minuto pa ang lumipas, pinili ni Lola Astring na basagin ang kalansay na yon sa pamamagitan ng pagbibitaw ng mga buhay na salita habang dahan-dahang binabali ang ulo nito. Matapos itong gawin ni Lola Astring, agad din naman niyang pinakiramdaman ng maigi ang buong paligid. Nang maramdaman ni Lola Astring na wala ng patibong sa lugar, ay ninais na lamang niyang bumalik sa kinaroroonan nila Dario. Ilang minuto pa ang lumipas, muli na namang nagpatuloy ang kanilang grupo sa pagbagtas ng daan. Nang madapo sila sa pinakagilid ng bundok, doon nila nasilayan ang kinaroroonan ng kubo ng mananambal. Meron itong nagliliyab noon na sulo, kung kaya't agaran din naman nilang napagtanto na naroon nga ang kanilang pakay. Upang masiguro noon ni Lola Astring na ligtas na ang paligid, pinili niyang siya nang maunang lumapit sa tahanan ng mananampal. Paglapit niya sa kubo ng panauhing kanilang pakay, ay agaran din naman ang ginawa niyang pagkatok sa pintuan nito. Magandang gabi ho. May tao ho ba rito? Malumanay na wika ni Lola Astring. Habang patuloy siya noong kumakatok sa kubo, panay naman ang ginagawang pagmasid nila Dario. Ilang minuto pa ang lumipas, tuluyan na ngang bumukas ang entradang pinto ng kubo at doon bumungad kay Lola Astring ang isang lalaking merong suot-suot na medalyon. Magandang gabi din sa'yo, Binibini. Maaari bang malaman ang pakay mo sa tahanan ko? Tanong naman ito. Nang marinig ito ni Lola Astring, ay napangiti lamang ito sa sinabi ng mananambal. Nandito ho ako upang magtanong kung bakit nyo nagawang kitilan ng buhay ang isang gabunan na walang naging atraso sa inyo. Mukha yatang masyado mong inaabuso ang iyong kakayahan bilang nasa panig ng kabutihan. Alam mong mariin niyang ipinagbabawal sa ating paniniwala at hindi saklaw ng mga mananambal ang manakit at pumatay ng nilalang kapag wala naman itong ginagawang masama. Sagot naman ni Lola Astring.
Nang marinig ito ng lalaki, ay biglang naging seryoso ang pagmumukha nito. Ang kaninang patawa-tawang nilalang na yon ay biglang napalitan ng pagkakaba dahil sa kanyang mga narinig na salita. Habang patuloy itong nakatingin noon kay Lola Astring, ay bigla naman itong nag-usal ng pabulong na para bang meron itong masamang gagawin. Huwag mo nang ituloy ang iyong binabalak, Ginoo. Hinding-hindi ako matitinag ng mga usal mo, lalo pat magkaparehas tayo ng panig na ating kinalalagyan. Wika ni Lola Astring. Kaparehas? Hindi tayo magkaparehas. Bakit mo ba ipinagtatanggol ang mga demonyong aking pinapatay? Hindi ba tama lang naman ang ginagawa ko? Hindi ba't sila din ang pumapatay ng mga ordinaryong taong naninirahan sa baryong to? Kung talagang panig ka ng kabutihan, maintindihan mo ang aking pinaglalaban. Ang dapat lamang sa mga gabunang yan ay ilibing ng buhay at lipulin ang kahit na sinong nagdadala ng kanilang napakasamang dugo. Sagot naman ng lalaki. Habang nagsasalita ang lalaking yon, ay panay naman ang panginginig ng katawan nito na para bang meron itong napakasalimuot na nakaraan. Dahil sa sinabi ng mananambal, ay halos hindi mapigilang magalit ni Lola Astring. Sa tingin mo, lahat ba ng mga manggagamot sa mundong ito ay mabubuti? Sa tingin mo, lahat ba ng mga demonyong nakatira dito sa mundo ay purong masasama? Napakaraming mga demonyo ang nagnanais na magbago. Kung kaya't huwag mo silang husgahan ng hindi mo inaalam ang kanilang pagkatao. Hindi ka perpekto at lalong-lalo nang hindi ka Diyos upang maghatol ng panghuhusga sa iyong kapwa. Sagot naman ni Lola Astring. Kasabay ng pagwika nito ay ang paglapit nito sa lalaki upang titigan ito ng napakasama. Halos hindi kasi noon makapaniwala si Lola Astring sa sinabi ng mananambal gawa ng napakalayo ng pinapakitang asal nito sa mga kakilala niyang manggagamot. Nang marinig naman ni Dario ang pinag-uusapan ng kanyang asawa at ng mananambal, ay mas lalo pang naging matindi ang nararamdaman nitong galit. Halos nais na niyang sunggaban ng mananambal na yon, pero pilit niya itong pinipigilan, alang-alang sa kanyang asawa. Habang patuloy na nakikipag-usap noon si Lola Astring, ay panay naman ang pakikipag-usap ng iilan sa kanyang mga gabunang mandirigma sa kanilang isasagawang plano. Ginoong Dario, kahit lumuhod ang demonyong yan sa harapan ko, hinding-hindi ko yan mapapatawad. Sisiguraduhin kong isasama ko yan sa hukay upang maipaghigante ang pagkamatay ng ating kapatid. Wala akong pakialam kung ano ang parusang ipapataw niyo sa akin. Basta ang mahalaga ay mismong mga kamay ko ang dudurog sa kanyang katawan. Wika ng isang malaking gabunan. Nang marinig ni Dario ang sinabi ng kanyang kasama, ay pinili na lamang niyang manahimik sa kanyang kinaroroonan. Kahit papaano kasi, nararamdaman din niya ang paghihinagpis ng mga ito dahil sa napakabata pa ng gabunang yon upang mapunta na sa impyerno. Sa kabilang dako naman, patuloy pa rin ang pakikipag-usap ni Lola Astring sa mananambal. Halos kalahating minuto na noon ang lumipas, subalit wala pa ring nakikitang kasunduan sila Dario sa pagitan ng dalawa. Dahil sa nakatago noon ang presensya ni Lola Astring, kung kaya't labis-labis ang panghahamak niyang natatanggap doon sa mananambal. Hindi naman niya ito gaanong pinapansin sa kadahilan ng alam niya ang kanyang totoong abilidad.
Ilang minuto pa noon ang lumipas, biglang nagtangka ang mananambal na yon na siya ay puwersahang paalisin sa kanyang pamamahay. Nang maramdaman ni Lola Astring ang mahigpit na pagkakahawak nito sa kanyang balikat, ay hindi na niya nagawa pang mapigilan ang kanyang nararamdaman. Kasabay ng paghawak ng mananambal na yon sa kanya, ay ang pagpapakawala niya ng kanyang puwersa na halos sumira sa lahat ng pangontra na itinanim nito sa buong paligid ng kanyang bahay. Huwag mo akong hawakan! Kaya kong umalis sa lugar na ito nang hindi pinagtatabuyan. Pasalamat ka nga. Nagawa ko pang kausapin ka ng mahinahon kahit labis-labis na ang pagkagalit sa iyo ng aking mga kasama. Nakikita mo naman siguro ang mga demonyong naghihintay hindi kalayuan sa pamamahay mo. Dapat nga, magpasalamat ka pa dahil pinilit ko pang baguhin ang pag-iisip ng aking mga kasama sa pamamagitan ng pakikipag-usap sa iyo. Ngayon, mamamatay ka na. Wika ni Lola Astring. Kasabay ng kanyang pagwika nito ay ang agara naman niyang pagpupumiglas sa pagkakahawak ng lalaki. Kasabay ng paglayo niya sa kubo nito ay ang agara namang pagpasok ng mananambal upang paghandaan ang nalalapit na pagsugod nila Dario. Sa paglayo noon ni Lola Astring ay halos masira ang iilang puno sa paligid dahil sa ginagawa ng iba pang gabo ng kanilang kasama. Halos walang pagdadalawang isip noon ang pagsugod nila Dario na para bang matindi ang pagmamalabis nito. Nakitila ng buhay ang kanilang kaaway. Hindi na rin ito nagawa pang pigilan ni Lola Astring sa kadahilan ng alam niya ang nararamdaman ng mga ito. Halos kisap mata lamang noon ang dumaan nang tuluyan ng wasakin nila Dario ang pamamahay ng mananampal. Okay, yung part 10 ba or 11? Bukas yun, sunod-sunod tayo ulit. Sa ngayon, ito na muna kasi matutulog na ako eh. Yun lang. Salamat.